So, medyo late na ako nagsimula mag-vlog ngayon. Nagising ko lang. Siguro, ng oras na. Hindi ko rin alam eh. So, ngayon papunta ako sa ano. Bukayan. Maliliit na kasi damit ko. So, hahanap tayo ng damit. So, good morning. So, wala yung kaya na nakikita ko lagi, hindi ata nagbukas ngayon. So, wala tayong mabibili. So, yun, zero. Wala, sarado ata eh. Ilan yung pinuntahan ko, sarado lang. Meron naman nagkukay, puro sapatos lang. Kasi puro pang babae. So, dito na ulit ako sa bahay. So, ewan ko lang. So, nakauwi na kami kanina. Galing kami sa parang LTO nila dito. No, napaayos na yung mga dokumento ng motor. At dali lang. Inaabot ako ng ulan. Dapat kami ulan. So, Dito madali mag-ayos ng papel. so hindi na naman. Nalabas ako pero bago ko kasi talaga kanina nung nandun kami. Magbabike ako tapos pupuntahan natin yung nag-Google Map kasi ako ng mga thrift store dito. Mga ukay o kaya ano, second hand na gamit. Mga tindahan. Mayroon magkakalapit kaso ibabike ko sana kaso umuulan na naman eh. So hindi ko alam ano gagawin natin. So bahala na. So, tumuulan, lalabas tayo. Pero hindi ako lalayo. Kasi baka mamaya tumakas yung ulan. Mag-iikot-ikot lang ako. Pero pupunta akong shop, maglalaro ako. Pero bago pumunta akong shop, oh shit, sira tayong gorilla pod. Bibili pa ng isang tripod. Kung yung maliit lang. So wala yung hinahanap ko dun sa wala yung hinahanap ko yung tripod. So ngayon pupunta na ako sa shop. Live. Maambon na. Ayan. Tanyan. You gotta act tonight. This ain't televised. This ain't televised. This ain't televised.
Don't touch me. So, dito na ako. Dito na ako sa, sa building kung saan yung shop. Kung saan yung shop. Ay, nabubulol na ako. Biglang lumakas yung ulan. So, andito na nga tayo. Sigala na 3 hours ulit. 3 hours. So, hindi na ako masyadong nag-vlog na naglalaro ako. Hindi ko kinunan. So wala, parang ang boring kasi. Wala na akong nakaka-excite dun paglalaro ng... Ako nag-excite ako pag naglalaro ko ng Dota. Ayaw ko sa inyo. So, kaya yun, kaya hindi ko na kinunan. So, yun. Parang hindi ko rin day off eh. Wala rin nangyari. Alas nung maga kasi sinama ako si Papa mag-ayos ng papeles ng motor. So siguro inabot din kami ng alas 2, alas 3 doon. So pag uwi pa namin umuulan na. So wala rin talaga ako nagawa. Parang boring nga ng araw na ito, parang yun yung laging sumisira talaga ng mga plano ko eh. Itong ulan na to eh. So, pauwi na nga. Tignan natin kung ano pa magagawa natin pagdating ko sa bahay. Uwi ko lang. Lumabas na naman ako. Punyeta. Kaya umuulan na naman. Kaya yung gustong gawin, punyeta kasi ulan to eh. So, sabi ng kapatid ko, may aso daw na nawawala ata o walang may-ari. Aray ko, nalaglag pa ako. Umuulan. So, titignan namin kung nandun pa. Pag andun pa yun, iuwi na namin yan. Nung kinikilig siya, mamadali oh. Pag andun pa yun, ha, may aso na kami. Bira ka lang kasi makapulot ng aso. May lahi. Gulo naman ito, sa eskinita pa doon. Sikip-sikip. Oh, siya ito, kinikilig oh. It's a chance. Bebenta namin yung pag napulot namin. Ito nawawala oh. Mabait naman kasi. Hindi siya yung kahit sino ko lumapit na ano, di ba? Maano siya. Nandun pa kaya yun? Boko. Sana. Ano pa? Dito kami, wala yung aso. Nahanap niyo.
So, yun. Nga. So, ayun, pauwi na kami. Wala yung aso. Hindi pa bumalik sa 7-Eleven. Ha? Hindi pa bumalik sa 7-Eleven. Wala na yun. May ano kasi si... So, ayun. Natapos na naman ang isang walang kakwenta-kwentang araw. Peste kasing ulan to eh. Yung umaga, bago kami umalis ni Papa. Wala ka, umambun na kayo. Maano pa eh. Hindi, kaya pa eh. Umaraw nga nung pumunta ako sa Ukayan eh. Oo. Tapos pagdating nung alauna, punta umulan bigla. Oo. So ayun, Wala nga kami ganang customer ngayon. natapos yung araw ngayon na wala akong ginawa. Walang nangyari. Nakapag-Dota ka naman ah. Wala eh. Boring din, Dota eh. Bahala ko talaga kasi kanina maglibot yung mag-bike. Magkapote ka. So ayun. Wala eh. Wala na yan. Ayaw makisama nung panahon. Tagulan na kasi. So, kita-kita na lang tayo bukas. Gandito na lang. So kaya nakapare